Welcome back po sa aking channel. Ngayong araw ay magluluto po tayo ng masarap na palitaw sa latik. Masarap po ito kainin ngayong tag-ulan at perfect pang negosyo na rin. Sa mga hindi pa po nakasubscribe ay baka naman. Pakipindot na lang po ang subscribe button at pati na rin ang kampana para lagi kang pong update tuwing ako ay mag-upload ng bagong video. Maghanda ng 5 cups glutinous rice. Hatiin ito at ilagay sa magkahiwalay na bowl. Lagyan ng tubig at i-mix hanggang makuha natin yung right consistency na pwede natin bilutin. Unti-unti lang po ang paglagay ng tubig para matansya po natin ang right consistency. Isunod naman natin yung isa pang bowl na gawin. This time mag-add po ako ng ube coloring. Pwede po kayo gumamit ng ibang kulay na gusto nyo. Pwede din rainbow color kung gusto nyong makulay. Ganito po ang consistency at ready na po ito bilugin. Sa mga mahilig ng latik dyan, baka naman pwede paki-subscribe ang aking channel at pindutin na rin ang bell para po maabisuhan kayo tuwing ako ay mag-upload. Gumamit ako ng 1 tablespoon measuring spoon para pantay-pantay po ang laki nila. Scoop lang po natin ng ganito at alisin ang sobra. Bilugin natin gamit ang 2 kamay at e-press ng ganito. O diba, ang dali lang gawin. Kung ayaw nyong makita ang mga print ng mga palad nyo sa malagkit ay pwede nyo i-press sa flat surface. Gaya ng table. Kung tinatamad ka namang mag-press ay pwede mo rin namang gamitin ang daliri mo. O diba, parang papansin lang. Gumamit po ako ng 1 tablespoon measuring spoon para pantay-pantay po ang laki. Ituloy lang po natin ang pagbilog hanggang sa matapos ito. Kailangan lang ng konting tiyaga sa pagbilog lalo na kung mag-isa mo lang. Buti na lang sinapian ako ng tiyaga habang ginagawa ko ito. Sa mga mahilig ng latik dyan, baka naman pwede paki-subscribe ang aking channel at pindutin na rin ang bell para po maabisuhan kayo tuwing ako ay mag-upload. Ito po lahat ang nagawa ko sa 5 cups na glutinous rice. Marami-rami na rin. Pwede nang pangbenta. Gagawa naman tayo ng latik. Pakuluan lang ang unang piga ng niyog. Gumamit ako dito ng 3 cups dito. Pwedeng dagdagan kung marami kayong pambili, naubos na kasi ang budget ko. Sa mga first time po na gagawa nito, panoorin lang po itong video hanggang matapos at bawal po ang kukurap. Joke lang. Mapapansin po natin na lalabas yung oil at continue mixing and cooking lang po hanggang mag-brown ang latik. Pagtapos na po ay set aside at magpakulo ng tubig. Maglagay po tayo ng cooking oil para hindi po magdikit ang mga binilog natin kanina. Pag kumulo na po ang tubig ay ilagay ang mga binilog na glutinous cake. Pakuluan lang po ito hanggang sila ay lulutang. Nung sila ay lumutang ay hinayaan ko lang po silang maluto ng 1 hanggang 2 minuto pa.
Saka ko sila hinango. Pagkahango mo ay idiretso mong ilagay sa bowl na may malamig na tubig para maiwasan ang pagdikit-dikit ng mga palitaw. Ituloy lang natin ang proseso hanggang maluto natin ang lahat. Ilagay ko sa dulo ng video na ito ang presyo kung magkano ang nagastos ko just in case na gusto mo magbenta sa inyong mga tsismosang kapitbahay. Sa mga mahilig ng latik dyan, baka naman pwede paki-subscribe ang aking channel at pindutin na rin ang bell para po maabisuhan kayo tuwing ako ay mag-upload. Ituloy natin ang laban. Este ang pagluluto pala. Magpakulo ng 5 to 7 cups na pangalawang pinagpigaan ng niyog. Maglagay ng brown sugar ayon sa panlasa nyo. Haluin ito at pakuluan. Pwede kayong magdagdag ng vanilla essence kung gusto nyo. Pagkakulo na ay ilagay na natin ang ating secret ingredient na hinog na langka. Mabibili nyo ito sa inyong market. Nabili ko ito ng 40 pesos. 20 pesos kada isang supot. Pag kumulo na ng mga 3 minutes ay ilagay na rin ang mga palitaw na pinakuluan kanina. Pakuluan lang ito hanggang lumapot ang sauce ng palitaw. Ipahina ang apoy at haluin ng dahan-dahan para hindi masunog ang palitaw at para hindi dumikit sa kaserola. Pag malapot na po ang sauce ay ilagay na ang latik na niluto natin kanina. Pwede mong i-set aside ang oil niya at pwede mong ipahid sa iyong buhok para pangpakapal at maganda rin daw ito ipahid as lotion sa skin. Pero syempre pag malamig na. Pagluto na ay syempre kainin na natin. Halina po kayo at ubusin po natin ito. Masarap na pang meryenda. Ito po ang presyo ng mga sangkap na nagastos ko. Salamat po sa pagnood. Kain po tayo. Sa mga mahilig ng latik dyan, baka naman pwede paki-subscribe ang aking channel at pindutin na rin ang bell para po maabisuhan kayo tuwing ako ay mag-upload.